sa baba. Bayad na. Para siya bayad na naman sa bayad man sa lang. Nagkakuha na sa bayad niya. May lagi na yung bayad guys. Friend lagi po bayad. Pero kiba po mabayad sila. Oh, I didn't know you were gay. Kuya ko. Ano yun? Lasa ba? Sa Minecraft ba na ba? Ha? Ano na pala ba sa'yo na life mo? Na Minecraft? Kita maliit din sa